Department of Environment and Natural Resources na ang maberde at madilaw na kulay na naobserbahan sa ilang bahagi ng Taal Lake ay walang kaugnayan sa kamakailang aktibidad ng bulkan. Nakita ro kasi ang iba't ibang kulay sa bayan ng Talisay, Balete, Tanawan, Santo Tabla, Turan at Bignay. Ipiniliwanag naman ng ahensya na ang pinominon ay sanhi lamang ng algal bloom na dulot ng pagtaas ng bilang ng phytoplankton sa lugar. Dagdag pa nito na ito ay maaring dahil sa init ng panahon, kalmado at mataas na level ng nutrients sa tubig. Sa kabila nito, nagbabala pa rin ang DNR sa publiko na iwasang madikit sa tubig upang maiwasan ang posibleng iritasyon o iba pang side effects dahil sa phenomenon. Ang Bulkang Taal ay nagbuga ng 5,128 na tonelada ng sulfur dioxide. Ito ay nagdulot ng volcanic smog o fog sa mga kalapit na lugar mula Linggo hanggang Martes. Nitong Miyerkules, sinabi naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PIVOX na wala nang naobserbahang fog sa bulkan. Para sa Eurotv News, Catherine Landicho, sumasaludo sa bawat Pilipino.